Morning! Alis na si Polokoy. Maaga siyang umalis. Hindi na kasi nag-breakfast. Kasi late na. Maagang umalis. Pero late na. Hi! Hi! Hi, Pogay! Dali kita tayo. Sige. Ang aking Milo, oh. Kalimutan ko na naman. Si Madam Ems. Papalit daw siya ng ng schedule. Nawiwindang siya sa schedule niya. Paano? Kahapon. Pumasok, hindi kumain, binagalmusal. Tapos math pa yung yung first subject niya. Ayun. Sakit daw ng ulo niya. Pagkagaling sa stulata, sabi ni Jackie. Tinanong ko si Jackie, tulog ba si Eva? Na-stress daw siya. Tayo sabi niya, sige, yaw mo lang siya. Kaloka. Mas mabot ka ako ni Yose na yung pang-apo na ano siya, pang-apo na. Terror? Oo, mostly talaga sa mga sa mga terror nasa umaga eh. Bawal pa dyan malate-late. Ay, against the light pala, guys. Ganda kaya ng panghapon. Ang babait ng food na. Sige, panghapon na lang. Oo, tapos ang laki, tatlo lang kayo sa room. Ayun, palit daw siya ng skin. Anyway, ayun yung ulam kagabi eh. Hindi naman nagsikain. Kasi si Inday tsaka si Mika tumakas, nag-blue wave. Nag-food trip din sila. Kaya yun lang. So, yun ulam. Nakabili ka na? Nakabili ka? Sige. Magkano inabot, Ems? 1 to 40, 50. 1 to 50 tips. Pero bawasan na yung 10 pesos. 10 pesos each kilo? Hindi. Isang sako, 10 pesos lang binawas. Wow, binamong kabarat. Ay, Yes, sa uman, di man sila nagpabawas. Diyan lang kami nakama. Kahit 50 pesos man lang, alam ko ganun yun eh. Di ba? Tapos yung Pag sa bigas. 53 na na-order. Isa na kilong bluebird. Bigas akong bigas eh. Sabi ko yung na, pag sako or kalahating 25 kilos. Di ba ganun yung kapag ka, mga kalahating sako or isang sako, dapat may yan. May bawas yan. Kaya mo na. Kaya natin sila. Aakyat na lang na Jeff. Diyan sa baba. Ayun tayo. Talong. Hininit nyo? Grabe kahit malamig. Kaloka tong dalawan. Ito kami sa to shopping. Kinuha ko lang yung sticker, pero kakain na daw dito si Daddy at ulam namin sa bahay is fish. Sarap na itong lemon black tea. My fave. Medyo pricey lang. Ikaw, gusto mo? Jollibee. Jollibee. Anak ng patola. Ito yung mga nila. Happy orange. Nome. Magkano nga, miss? 70. Bigyan mo nga 70. Wala nang pagtitimpi. Hindi naman ako safe. Oh, really? You think so? Wala ka. You think I don't know this contraption? Horror. Asagos, hey, hindi pa rin sila ganda eh. I'm so gutom na eh. Ano sabi mo? What you say? Hungry. Bakit ka hungry? Ako nag-breakfast. Ano sabi sa'yo huwag ka mag-breakfast? I'm busy, you know. Busy you know? Okay, cat. Cat. Kahapon ka naman sa labas, iho. Assignment. Ayun na, makitita dayan niya yan eh. Ay! Hindi mo na nga Ano na yun? sa game ko. Tukin kita eh. Busy. Mga kapatid. Dati mag-thank you ka na kay Ano pala? Wait lang guys. Magta-thank you lang ako. Ano pangalan? Kay Ma'am Kay ba yung Ayun, may minute daw kasi siya kanina sa sa Metro Point. So, viewer ng nanonood ng vlog. So, Ma'am yun. Kia. Kia. Oo. Ayun. Ma'am Kia.
Sabaw ko pong kapatid ko. Pasensya na! Ay, ang ganda. Wow. Nanghutot ka ba? Grabe ang ganda niya. Hi, Miss Kia. Leslyn. Ayun, thank you sa binigay mo. Grabe nakakaya. Kasi ano tawag niya to, sabi niya, Ano? nanonood pala yung vlog ni ate. Naiya ako makikita niya si Junjun. Yang hiya daw siya. Tapos, wala man lang daw siyang freebie sa'yo. Thank you so much sa binigay mo po. Maraming salamat. Ay, yung mo daw. Yung, ikaw na magsabi. Ikaw nagdala nun eh. Alin? Yung freebie niya. Yung freebie niya daw, next time na lang. Kaloka to, di mo na nagsabi. Ha? Ay, naman ako diba? Oo nga, maligo ka na anak. Pwede yung kanina pa rin, fish. So, ayun po, salamat ulit. Tama sabi mo. Naiya akong ganda ni mama. Ang puti nga yun, nakita sa kinis. No? Ang kinis. Good morning. Breakfast na ko, Coco Crunch lang. Good morning, Maggie girl. Good morning, Maggie daw yun. May baby niya si Miggy. Dali na namin mamaya si Maggie san. Ay, alis dyan, Tipi Boy. Sabi, Sa vet. So, sabi ni Froggy, baka manganak na anytime. Yan. Mamaya, dali na naman siya sa vet. paiwan mo na? Sabi na lang muna siya sa vet. Oo, Anyway, ayaw mo na yung... na doon. Paso na, bebe. Eh, baka kagatin yung mga doktor ah. Hindi yan. Mga vet yun eh. Baon niya. Peras, tsaka... orange na muna. This is a golden apple. Golden apple. Kasi ito yung binigay kahapon. Yung sinasabi ni Mikay. Ayan. Nilantakan na namin yung isang ang sarap, grabe. Cinnamon roll. Super duper yummer. Ikaw anak, gusto mo? You want cinnamon roll? Tanggalin mo yung mo, kumakain ka. Tingnan. Yummers. Tapos itong salted yema. Pinapak na nga ito ni Daddy. Yema yan. Pinagpako niyo. Thank you ulit sa nagbigay. Super yummers. Sige, bala ka. Uwi lang ni Daddy. Yan. Taob yung isang chopstick pa. Chinopstick no? Thank much. Best mo. Kumukha na ni Inday si Mama nung nagbubuntis pala din. Lagi nakasombrero. Kaya na Japong. Ipasok ka pa rin. Si Julina. Ang luto ni Inday pag malaki natin. Ikaw nga, ano sabi mo kanina? Tutok mo sa hambo. Sabi niya, ganda na magkakaluto ng hamon. Salbay ito si Mika. Kain tayo. Tingnan mo magiging favorite yan ito. Gumawa pa sila ng ano ba yun? Egg surprise. Itlog na maalat. Let's eat! Ito sobrang sarap na ito. Gusto ko matikman nyo. Kasi yung isa na ito, na namin ni Kuya nyo kagabi. As in kami lang kumain. So, yan. Share. Ayun yung talaga ng isda, Takpan mo na lang. Lahat naman ng isda malansa. Ano ba kayo? Let's eat. Hi, Grutin. Good morning, Grutintin. Good morning naman dyan. Ha? Saan ang iba? Morning ko na ni. Oo, ayan ka na naman. Sikagat ka na naman, ha? Dami kong galos dahil sa'yo. Tipi boy. Tipi boy, boy. Ang tipi boy. Ay, naku po. Ay. May naririnig akong umiiyak. Oh. Bakit yon? Bakit nakakulong? Ano yon? Bakit po? Vitamins muna kayo. Wait lang. Hanapin natin yung vitamins. Vitamin C.
Tiki-tiki muna kayo. Ano? Ano yan? Ha? Okay guys, after mag-almuchaw is time for work again. Okay, i-ano na to, i-box na. Nabilang mo na to? Antok na naman to. Asan yung ano? Ito Oh. ata yung ano, walang... 200 pieces pa box and then ako na sa Shopee. Ayun, pick up ngayon ng Shopee. 40, 50, 60, 70. Mm. Yay! Galing na, di ba? Pag tulong-tulong. Tulong-tulong. Para sa ekonomiya ng Pilipinas. Huwag ka naman. Umakyat ka na. Dito sa sa third floor. Ano kayo? Gusto mo ako pa? Umakyat. Ikaw na nga. Kunin mo na, ibaba mo na yung mga ano doon. Ito yung mga for Shopee ko. Shopee ko. And then next. Reminder, pick up today. Asan yung mga ano? Ayun. Okay. O, kanya-kanya tayo. Diyan kayo. Marjorie Carrion. Yan lang naman ang shipping, di ba? Yeah. Today. So yung mga palalaki. Pwede ba magbawas dito? Di ba magaling yung sis Esmeralda? Bumali ko na. Esmeralda kayo. I need no internet. Ay, madami may gusto nun. Ay. So, huwag ka dyan. Lugar ko yan. Presentable ng spray. Ang cute nga yun, ah. Pangalan na. Who else? Kapit na. Gugupitin ko utak mo. Kasi naman eh. Bispo na ito siya si Buntis. Ay, Hindi nagpipinitan niya eh. Si Mika, hindi man minsan gumagamit ng kanyang brain. Kinain ka ng zombie brain. Ay, zombie. Okay, I'm done. Yay. Ano ba tinda niya, te, ba? Makeups. Sinasabi Galing nga ulo, ang dami nung ano, ang dami nung branch. Sa Davao, nakarating na siya. Sipag din naman. Dumating na agad yung ano, yung order ko sa Lazada na damitan nila Emma. Ayun, kasi wala na silang damitan, nag-iba na yung ano doong cabinet. In-orderan ko na lang sila nitong ano, storage, wardrobe. Ayan, kapo ko lang in-order to, ang bilis ngayon sa Lazada. Ems! Lumabas, bumili na atang ano, ulam. Ayan. Parami ano sila, yung uniform niya, tapos yung mga damit nila ni Jackie. Share na lang sila kasi mga naman ito eh. Maluwag naman. Ayan. And cute. Bata maroon. So, ayun lang naman. Hindi, naantay ko pa rin yun sa ano. Yung sa pick up nito. And then, ayun pa. Papa LBC. Ayun pa palamig ko. Kulang pa yun ng isang ano. Isang, ano ba yun? Toner. Ising ko, wait lang. Ito, complete na? Oo. Wow, very good talagang Mikay. Very good ang bunso. Sipag ng bunso namin sa ano. Bunso siya sa babae. Yung bunso namin talaga is, ayun, puro hingi ang alam. Te. Walang ibang alam yung kapag alam dito na, te. Ganun lang, ganyan. Dayan. Ay, sabi ko, sarap pag bunso eh. Puro ano lang, puro ganun lang eh. Siyempre, gumaganong-ganon pa yan. Masarap ang madaming kapatid. Lalaki kasi, no? Kurap. Aba, si classmate! Nakaligo na, ready na. Classmate. Ayan, nagluto sila ng pachero. Pinatira ko si Kolokoy niyan. Kasi mangot ba naman? Ayan, pachero.
Gusto niya daw kasi lomi. Sabi ko hindi, masarap yan nilutin tayo, mama, healthy yan. Simangot. Gusto ko lomi eh. Loong bata yun. And then, nag-request ako kay Ems ng ano. Ayan. Ampalaya. With black beans. Ayan. Yummers. Patayin niyo, tikman. May lasang to, no? Ayaw tikman ah. Joke lang. Ayan, sarap kasi na-miss ko to. Niluluto to dati ni mama. Kain. Hey, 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 hey. Patanggal ng ano, ng gadget. Gadget, patanggal kalbo. Just a baby. Ito na si Kolokoy, oh. Tinake-outan lang namin ng merienda. Kanyang favorite. Wala pa rin hot sauce. Naubos mo nga kayo lang hot sauce eh. Arte mo. Dito ka lang ah. Punta lang kami guys, ano. Vet. Papa-admit na si Maggie. Baka anytime eh, mag-ano na to. Kasi may nakita akong ano, Shih Tzu sa ano, sa Facebook. Ayun, di niya alam na mga anak na pala. Eh, pag mga toy na ganyan, diba, hindi daw marunong mga anak. So, yun. Tinan nyo, oh. Tinan nyo yung kanyang meme. Let's go. Nak, dyan ka lang, ha? Hey, guys. We're here sa ano na naman. Sa Blue Bay Walk. Metro Park. Ayan. Dinner lang kami ni Daddy. Galing kami sa ano nila eh, sa... Ano dito? FIS Bulok. Galing na kami sa FIS. Bulok. Kasi last time na pupunta kami doon, hindi na kompleto yung clearance niya. Kulang kasi yung ano, yung MaxiCare. So yun, binalikan namin kanina lang na balik. Tinamad kahapon. So, what happened was, pinaghintay ako ng Tagal oh. Nakutuloy na incompetent na HR. 11 p.m. Anyway, ayun. Ka-chat ko kanina si Kalokoy. Ano daw? As usual, he wants, ano na naman, McDonald's na naman to. Double cheeseburger again. Kaya na again. Walang katapusang double cheeseburger. Ano? You want sa Outback? Oh, ba? Steakhouse. Outback Steakhouse. Bye. Ha? Pizza? Yung mag-pizza. Yamamoto. Ikaw? Yamato lang yun eh. Yamato pa. Bakery cafe. Yamamoto. Kung tinapay yung bakery eh. Ikaw, gusto mo Outback? Ayan o. Outback? Try natin. Sa cellphone, yung inbox, outbox. Outback. May contest na pala dito. Bili tayo mamayang kake. Okay. Yeah, I want kake. Baka dito meron yung ano, hinahanap kong cake. Yung Okay. parang Silvana. Saan nga ulit yun? Basta yun. Parang ghost town na, Daddy. Wala na, mga sarado na. Kainis. Bali mo naman, meron pa doon, oh. May mga natitira pa. May park pala dito. Blue Bay. So, ito yung Blue Bay. Ano ba yan, Daddy? Ang malas naman natin. Wala na daw ba? Nagtanong ka sana sa guard. Oo. Puro close na? Aww. 10 little. Sarap pa na dito. Patakbo yung mga aso. Conan. Dito kami napunta sa ano? By Paddy's Point. And we can be together. Ayun. Puro sarado kasi yun dun eh. Dito kami napadbad sa ano, sa seaside. Ayun. Kain na rin din ng pattern. Then uwi natin. Kain tayo guys. Oh my God. Last 12 na. Dinner pa lang namin. Tagal lang serving ah. Pero in fairness, napakasarap ng ano, sinampalukang manok. Yummers na. Panalo. Let's eat! Crack, crack, crack.
ko sa kanya kanina, maanghang yan. Hindi ko ba taga-Bicol, matatagalan mo yan. Ay, sumo. Blazing. So, ulit ka pa? Ulit ka pa? Kasi meron naman meron na itong hindi maanghang Ano, sige panigang lang naman to kasi ito. Hindi yata binabad sa gatas. No, it's something else. Grabe. These things are loaded. Grabe talaga. Actually, may chicken sa loob. Oh, May ground chicken, kaso talaga yung amang hindi ko kaya. lugi. Lugi ka ba sa binayaran mo? Hindi, uwi ko yan. Lugi mo ba? Sa basurahan, tapo mo na lang. Kasi kahit hindi nila Hindi kakayanin nila Emma yan. Tatakwil nila yung pag-Bicol nila. Wala ko kumain yung sobrang. Sili yan eh. Meron nga niyan hindi maanghang. Loko, sili. Sili, natatakot yung Bicolana. Look at the face. Look at the face. Are you happy? Hindi. Hindi. Bakit hindi? Okay, cut it out. Pauwi na kami guys. Ay, hinanay pa ako dati. Ha? Ano ba yan? Pulikit. Pinupulikat ako. Kaloka. Oh, sit your ass here. O Aray talagang... ko. Oh my gosh. Ayun guys, pauwi na kami. Oh. Yung aking ano. Ito yung ano ko, naka-shorts lang. Sinamahan ko lang kasi ito sa office nila eh. Diretso na kami dito sa... Ayun, and pauwi na nga kami. What? Lala. Take out pa tayo ng ano ni baby pagkain. Turks. Hindi. Good luck naman kung buha mo. Hindi yung McDo, diba? 24/7 yan. Teleperformance. Bulok. We're home, guys! Yun, tulog na baby namin. As expected naman. Pero kaninang 1 p.m., gising pa siya eh. Nungumusta niya kami kung pauwi na daw kami kasi yung spaghetti niya. Ay, nakatalakbong na. Hi pala kayo dyan. Yung na-meet namin kanina sa, ano, sa seaside. Seaside ba yun? Sa Paddy's Point. Sa Paddy's Point. Hi Actually, it's dyan! Paddy's Point. It's Pad. renamed as PAD. PAD. So, ayun. Table lang yung ano namin. Pagitan namin. Yeah. Katabi ng table namin. Actually, Nagulat ako he's sa kanya. facing the other way. And he happened to get irritated by our vape. Akala ko And nagalit. he just discovered it was ducky. Hi, John! And company! Hi, John! Thank you sa Hi. paglapit kanina. Yun, guys. And yung magpahinga na kami. Pero may shoutout ako. Wait lang. Shoutout kay ano, guys. Kay, shoutout kay Joanna Alexis Las. Tapos sa kanyang, tama, Alexis Las. Tapos sa kanyang mami na si, sino ba ta? Sino? Wait lang. Wala siyang ano, wala. Ayun. Hindi ko nakita yung ano. Kay Mami Elsie Las. Ayun. Hi, Mami Elsie Las. Hi, Thank Mami. you. Sana sa panonood po. Give Sabi me. ni, ano, sabi ni Alexis, ayun. Lagi niyo daw kami pinapanood. Salamat po! Maraming salamat sa inyo, guys! Ayun yung laging, ano, sumusubaybay pa rin. Tapos Sarang mga, hamida po. ano, sa mga bagong subscribers. Thank you! Good night! See you tomorrow! Bye-bye. Uy! Shutdown mo na yan. May lakad ka bukas, Oy. diba? Oy, Oh. it happens to be your promise. Tuloy natin dito sa bahay. Maybe you're forgetting. O talaga may natin to. amnesia ka. Tuloy pa natin to. Nag-update pa yung barko ko. Check it out, check it out. Nag-update ko. Ay, amoy yung barko mo na yan. Ayan yung pagkain ni baby. Bukas na naman niya yung mga kain. Kainin ko yung kain. Kakainin ko. Sa anak mo yan, huwag mo nang kainin yan. Ikaw kainin. Bye, guys!